Kulog, kidlat, kilig, lindol, libog. Kung ano man sakuna ang iyong daanan, ang pinakamasakit na sakuna ay ang sakuna ng kamangmangan at katangahan. Dahil ito ay man-made. At kamakailan, nagbanal na naman si Rudy Baldwin. Gumawa na ako ng review sa kanya. Nandito kung gusto nyo ng mas in-depth kasi ito dadaanan natin, papasadahan lang natin kasama ng mga memes na hindi mo mahuhulaan. At tinandaanan ng kalokohan ito. Daanan natin yung page si Rudy Baldwin. Sa mga di nakakaalam, si Rudy Baldwin ay isang Facebook manghuhula. Okay, mga online manghuhula. Ang sabi ng iba, ito ay normal lang ang lindol. Normal lang ang ganong kalakas. Sagot ko, hindi normal yan. Yan ang pinakamaganda argumento sa lahat. Sabi mo dito rin, sabi ko rin to. Manalangin ka na lang dahil sa totoo iba. Wala ng oras, manalangin. Ano ba talaga? Manalangin ako, hindi. Pero, masarap yan. Itlog ng row. Orgasm, bash. Halos buong metro bilang yanig ng lindol. Ang lindol ay walang pake kung gaano kalaki. Okay, tayo ay nasa mga tectonic plates. Bakit sabi pa buong Metro Manila in a world scale. Ang liit lang nun, kulangot lang yun. Di ba taon-taon naman tayo may lindol? Iba nga di mo nararamdaman eh. Parang may crush sa'yo. May sa the big one ang lakas, pero hindi pa ito ang the big one. Hindi mo pa nakikita yung tits ko. Sorry. Mayambing ko lang, palalaki higit na makapangyarihan ko. Ano ba talaga? Pag yun oras, Tagalog, ang mag-post para siyang tita na nabigyan ng following. Hirap pa, di unawain ng iba. Ang bawat ganyan ang post mo. Pero kahit anumang hamon ng buhay, masigit baka pa yung dasal. O diba, di ka na namin kailangan kung meron na palang dasal. Alam mo, itong taon-taon, alam mo ba kung ilang beses sa Japan nagkakaroon ng mga earthquakes? Wala ka sa 1/10 ng nararamdaman natin dito. Kung meron kayo nakita Rudy Baldwin ng Japan, gusto ko siyang daan. Kung may Rudy Baldwin ng Japan, halos 5,000 minor earthquakes. Ito yung list. Yung recent nung nirecord ko itong video na ito ay around 6, di ba? 6 to 5.5. 17 in a year. Ito naman 5, di mo na ma-differentiate ang 5 sa 6 eh. Diba? 100 beses. At hindi Kristyanismo ang pinakakilala sa Japan. Shinto and Buddhism ang pinakamalaking relihiyon doon. Christian, diba gaano kaliit, nananalangin ba sila? Baka kaya sila lalo pinaparusahan. Wala, hindi nagko-compute. Ang hirap kasi sa mga ganitong tao, pag meron sakuna talagang sinasakyan nila hanggang dulo. Kung ako gatas lang ng mga walang kwentang mga issue, mga basurang issue at memes sa internet. Dito kasi piniprey upon niya yung mga vulnerable pagdating sa mga ganitong disaster. Siyempre nakakatakot nga naman yun, di ba? Pag biglang umaalog, di ba? Anong gagawin mo? Ako rin, di ko alam gagawin ko. Pero nakakatakot yung gano'n. Baka yung R sa RMC ay Rudy. Ito pero sa Facebook, ikaka-copy-paste ko to. Hayop yan. Paulit-ulit. Leche. Oo na. Marami ng wannabe Rudy Baldwins. Wanna Baldwins. May bagyo ako nakita na mag-landfall sa isang lugar lang ng Pilipinas. Laging may landfall, hindi naman lahat na babalita, hangal. Matinding bagyo. Hindi na kailangan ng weather forecasting. Sa Pag-asa, di ka na kailangan. Rudy Baldwin lang sapat na. Nag-aral ka pa Nag-aral ka pa ng weather forecasting. Inaaral mo pa ang environment at ang mga siyensya sa likod ng paggawa ng water cycle, yung evaporation, into condensation, into precipitation. Di ba kailangan niya? Basta may Rudy Baldwin-sensation ako, okay na. So bakit ulo ko tinitigan ko yun po? Sabi, ulitin ko dalawang bagyo na nag-landfall isang lugar, matinding pinsalang tinan mo ng lugar na to. Sobrang vague. Ganito talaga yan. Pati horoscope ganito. Kasi bigyan natin yung siyensya to, masyado kong pinagtitripan na si tita mo Rudy. Baka mahulaan niya ang aking pagkadapa. Nilalakaran niya yung law of large numbers. Pag bigyan mo ng matagal na panahon, mangyayari yan. Kahit 0.001% pa yan, mangyayari yan. Okay? Ito yung isang example nito. Kumpara dito sa nasa taas, kung ito isang niyang prediction, syempre hindi lahat yan tatama. Diba? Maliit lang eh. Pero pag dinamihan mo, post ka ng post sa Facebook mo, meron tatama dyan. Itong example yan, mas lalong dumali makahanap nun. Subukan mo, 1 post a day, meron tatama dyan. At yun yung ginagawa nito law of large number. Tignan mo yung mga nasa comment section, bigyan na isang example. May nakapasok daw na Delta variant sa Bata. Anong ganap ng mga bantay bawat daan ang papasok dito? Ubotsi po lang yan, pinaganda lang, diba? Ito yung mga taong ayokong kasama. At abot hindi ko sila nakikita. Kasi kasama naman sa Survival of the Fittest yan, diba? Yung mga ganyan. Panahon kasi ng trangkaso at upuan. Ito yung mga sinasabi ng mga tao walang alam. Yung mga siyensya, nakakabobo basahin to, promise. Naiinis ako kasi ang dami mga taong
impresyonable sa internet. Kala nila totoo kasi, oh, mayroon kayo sa pareho ko naniniwala sa ganyan. Naawa ko kasi mga tao nag-aaral, nagpapakahirap mag-aral sa siyensya, ilang taon ng PhD, tapos tatalunin ka lang na isang na may nakitang research ng blog na sobrang vague at sobrang mga sketchy ng mga post sa internet at hindi na sila paniniwalaan dahil doon. Naawa ko sa mga ganun. Kaya mas naawa ko sa mga taong ganito. Sana makahanap sila ng ilaw sa dilim ng kanilang mga, diba, isipin nga, hindi na ako papabaksin. Kasi ano lang naman yun, pinagandang umuotsipon, diba? Yung Dunning-Kruger effect, diba? Yung pag mas onti alam mo, na-overestimate mo yung kapangyarihan mo na alam mo yun, diba? Ang tabi nga nila mas feeling mong bobo ka pag mas marami ka alam. Kasi mas marami na naman nag-open up dun sa gaps ng iyong kaalaman na hindi mo pa, talaga nga pala, may ganito nga pala. So mas lalong dumadaming hindi ko alam kasi mas naiintindihan ko na yung mga hindi ko natatapakan noon. Kasi meron na ako ibang schools of thought na ginagagamit ko ngayon. Ayoko na, dali mo na ako sa memes. May mga memes na mahirap hulaan. Ito galing kay Nups. Lakas na ng ulan ngayon. Alon yan, Casey. Hulaan mo nga, Ronnie Bonnie, baka kadaan to, hindi. Titirik ba to, hindi. Hulaan mo. Titigan mo pa, i-pause mo. Hula ko, makakalagpas yan. Oh, tama yung hula ko. Ano, Rudy Baldwin kabahan ka na. Ako si Paolo Baldwin, kalbo din ako. Sunod! Galing kay Sir Sacho. Gago, part 2 na naman to. Ang tingin. Walang hula-hula. Dito kami 100%, walang uuwi. Walang Kairang yan. Ang inang mga na yan. Dito na tayo eh. Gago, akit na natin yan. Lah! Ace ka nga, may alipunga ka naman pagkatapos, di ba? Tangkinan nyo, gago kayo. Gago eh, itataas na nga yan. Tangkinan to mga to. Bahalag yan! Rudy Baldwin followers kami! Ano may forecast? Palong-palo kayo. Siyempre. Ay, nakahoy yan, no? Aamagin na yan mamaya. Tutubuan na ng ano yan, ng mushroom mamaya. Tipin mo lang na palalaglag yung headphones yan. Kung saan titibay ng mukha nyo. Sunod! Yan, ang putang ina, baha na. Oh, baha na eh. Puta, paano hindi ba eh? Iniwan na kabukas tong faucet dito. Rudy Baldwin, kabahan ka na! Ano? Walang hula-hula, may explanation ng lahat. Hindi mo lang alam. Ito dapat na may 4 million followers eh. Sino ba to? Kailangan ko malaman ng pangalan mo. Naalala ko nga pala. Ay! Huwag kang iiyak ka na maghuhula. Sino dapat ang pinaiiyak? Hindi na raw tayo Ayoko. Di ko nahulaan na magiging sad boy ako ngayon. Sunod, tamad mag-search ko. Ba, sabi ko sa'yo, natural disasters. Napaka-simple lang at walang mahika doon. Yep, Breaking Bad ref. Alam mo, okay lang. Hindi ko lang paano yung pinagkakakitaan nyo. Kung may binibenta siya, sketchy na yun. Okay? Pero kung nagbibigay lang siya ng libreng, ano ba tawag sa ganyan? Libreng kalma sa mga tao nagpapanik. Kasi, syempre, iba-iba naman ang tao. Di mo pwedeng pilitin kung ano ka sa ibang tao. Pero kung kaya nakakuha sila ng comfort doon, sige. Fine! Sige na, sa'yo iyon na yan. Pero kung boomer ka na, iniwala sa mga ganyan, di ko mahuhulaan ang kinabukasan mo. Buti na lang. Hulaan mo nga, Tita Rudy. Anong kamay ay tataas? Yung kaliwa kanan? Oh, mali! Kaliwa ang tinaas ko, hindi kaliwa nyo, kaliwa ko. Sunod! Ayun po sa weather forecast, aasahan po natin na wala na siya. Hindi ko talaga mahuhulaan yan. Diba? Isa pa yun eh. Pag ay mahuhula ka sa recto. Yung subjective validation. Mas maniniwala kasi sa bagay pag angkop sa'yo. Tingnan mo lagi sa mga manghuhula. Lagi merong positive yung negative. Kaya, madadapa ka. Tapos sasabayan nila ng isang positive. Ganun yun eh. Kasi alam nila, parang mas mapaniwala ka. Siyempre, di ako nagbayad sa'yo, manghuhula, kung palulungkutin ko lang yung sarili ko. At ganun lang din yan, pati sa mga horoscope. Laging haluya. Isa yun sa way para mauto yung mga ganun. Okay. Aling kay Chad. Issue may daga sa loob. Taleo, putang ina mo ka ha. Schrodinger's cat. Oras pa lang ha, nag-aalmusal ka na ha. Nagawala. Ay puta, nagis ka gago. Schrodinger's daga. Nahulaan ba yun, Tita Rudy? Gusto ko hulaan mo lahat na nangyayari dito kada isang video. Sunod, galing kay Cedric.
Ito na naman. Hulaan ko, natitigasan ako. My heart went... Taragis ka. Okay. Hindi ko nahulaan yun. Okay lang. Di ba? Minsan nagkakamali rin kami. Ano ba? Yan ang fail-safe ng mga argumento namin mga manguhula. Galing kay John. Oh, maganda ba? Hoy, yung intern nyo, P-Star, hindi na switch. Ano ba naman yan? Ba, hindi na mga boomer na mga psychic reader ang nagkakamali. Okay lang, naiintindihan ko. Lahat nagkakamali. Sunod! Surprised? Why am I not surprised? Kasi mahuhula ka. Do you want surprise? Hindi ka na Tang-ina, yung suntok niya gagi, sampal, ang sakit nun. Bagyo, Lindo, hindi kayo. Yan ang mga yun, sa kunang hindi mo maiiwasan, mga ganyang magulang. Tita Rudy, ano ba? Hindi ba ako anak ng mayaman? Ano ba yan? Pigating sa kuna. Salan. Mabalitang ito, ang nagulat ito, ang tibarwas ko at kailangan, wagayan mo ang iyong pagkabigo. Ang ito, ang mga nandito, si Manny Pacquiao at Mario Villar. At nandito, Tita Rudy, ano nangyayari dito? Tulungan mo ako. Jake the Bike and Jake Batna, G. Leche. Umilata at makinig lang isang boomer na psychic reader sa internet. Pinaiyak na mahula. At panghuli, galing kay Kurt. Lamigat. Yep. Every time may nag-share ng post ni Roddy Baldwin at bilib sa kanya yan. Woo! Tapos meron, sigasaya pa siya ng manalangin. May, ano ba, tita? I-search mo ka, ang clairvoyance o yung pag-clear vision na ayaw ng simbahan. Hindi sila Gina G sa mga ganong galawan. Ayaw nga nila dun eh. Pero whether the phenomenal evidence of a clever tricks or demonic activity are the stated serious phenomena of the scientific community, the Bible calls it an abomination. Ayaw nila yan. At sinabi ko na rin yun doon sa dati natin video. Para tong ano eh, parang naghahalo na yung sa mga niniwala sa Feng Shui, di ba? Sa Chinese, sinahalo mo sa Espanyol naman ang galing, yung sa Kristyanismo, tapos yung mga Feng Shui naman, belief naman ng mga Chinese, naghahalo-halo na. Nakakatawa nga yung mga dinadasalan yung kanilang mga hula. Sobrang hindi nagtutugma yung mga paano eh. Parang gumagawa ka ng hybrid mong paniniwala. At doon tatapos yung kung nagustuhan nyo yun. Kung nahulaan mo na nagtapos na ang video yun magaling, huwag nyo like, share sa mga kulang sa hula yung friends at huwag nyo kalang subscribe. Bye! Paulo manghuhula. Oh, di mo nahulaan, hindi ko tutuloy no. Ano? Kilig kudlo!